Alright, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Eugene Villanueva. Ayan, mega love shout out po. Ayan. Alright. Di ko natapos yung ano mo kanina. Eugene Villanueva. Nasa biyahe kasi ako eh. Alright, magandang hapon po at magandang hapon po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out po. At kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Ayan, kay Paul Donisa Official. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Kay Ji Chang Wok. Ayan, iyan yung ano. Iyan yung nawawalang kamag-anak ni ano. Nawawalang kamag-anak ni Kim Jong-un. Alright. Yon ang kaganapan ngayon. Kanina nga po ay biruin mo alas 4 na oh. Metro Manila kami, napaka-traffic, pero ang tinakbo ko ngayong araw bago ako huminto is 104 kilometers. Nagsimula ng ano 8:30, 110 kilometers. Grabe. Kaya katatapos ko lang magtanghalian na kasama ng merienda. Ayun. At kanina nga po ay nagawi kami doon sa Mayano, yung Liwasang Bonifacio. Ewan ko, sino ba ang mga organizer ng rally na yon? 4 daw yun na ano eh, 4 na sikta. Di ko alam kung anong mga sikta yon. Kasama ang Katoliko. Naghahamon pa naman ito si ano, ewan ko na ano na yata ako as Katoliko naghahamon pa naman ito si sino ba ito? Yung pastor na ano? Robert Reyes ba ito? Hinahamon yung INC na padamihan ng ano? Padamihan daw ng tao. Ewan ko anong nakita nun. Pero kanina doon sa Liwasang Bonifacio, wala pa sigurong wala pa sigurong 100 ang nandoon. Siguro mayroon mga 150 man siguro. Ewan ko, naglalagbok ba sila kasi nakakumpul sila doon sa isang tabi. Wala namang nagsasalita. Ibig sabihin, baka hindi pa nag-uumpisa, ino-organize pa lang kung ano, pero ewan ko kung saan sila hindi ko alam kung kasi hindi na ako gumawi ng EDSA dahil alam ko doon ang kanilang finish, doon ang kanilang pinaka sa People Power Monument. Hindi ko alam kung sa mga oras na ito ay milyon na ba yung tao doon, hindi ko alam. Pero basta nakita namin doon kanina sa
Liwasan Bonifacio, wala pa siguro ano yun. Siguro mga 100 hanggang 150. Okay. Yun, ewan ko, Million March daw yun at tinatawag. Sabi nga nung kaibigan ko wala pang daan yun walang daan. Kasi di ba 100, 200, yun, wala pang daan. Kaya aywan ko itong lakas mang sa bagay, ganon talaga yung mga pare, magaling yan sa magaling yan sa tawag nito. Magaling yun sa saywar, sa filosofiya ba. Magaling yan yung mga pare. Kaya baka inuurat lang sa salitang kanto ba. Baka inuurat lang itong nito, mga supporter ni Senator Marcolita. Aywan ko, sabi nga ni Director Matibag ay anytime isi-serve nyo na yung warrant para kay Senator Marcolita. O di kaliwa kanan ang nagpost, mga kilalang tao sa industriya ng entertainment ang mga nagpost, katulad nung tatay ni Roro Madrid. Ayun, mga kilalang tao yun. Kumbaga isang lang nun, yung mga, kasi napakaraming kaibigan ng mga million ng mga vlogger yun yung Bong Madrid, magkapatid. Ayan, napakaraming followers din yun. Yun lang, kung magyayabangan na lang sila ng magyayabangan, makita natin ang bandang huli. Yun. At kagabi rin itong si Senator Robin Padilla, kagabi nga ay nag-live kung saan pinuntahan pala nila yung yung eskwelahan kung saan nangyari yung pamamaril ng kabataan. Yun nga, na nakwento niya na kawawang-kawawa yung kabataan kasi mayroon tinamaan dito na tumagos sa mata. Mayroon tinamaan sa braso, mayroon tinamaan sa hita, may tinamaan sa likod na tumagos sa puso. Yun siguro yung na damage talagang nakakalungkot. Kasi nga talagang si Pangilinan pinaglalaban niya pa talaga yung batas. Pero hindi naman tayo magtataka doon na kasi siyempre para sa kahihiyan niya ilalaban niya talaga yon. Pero ang katotohanan, napakaliwanag talaga na pagdating sa 15 years old pababa ay wala talaga siyang pananagutan. Maliwanag na maliwanag yan doon sa ginawa nilang juvenile justice law sa inamienda nila. Pagdating doon sa 15 pataas, kailangan discernment. Kumbaga mapatunayan pa nila na yung tawag nito, mapatunayan pa nila na yung bata alam niya ang ginagawa niya. Masasabi natin na alam niya na talagang ginagawa niya kasi isipin mo, mayroon pa silang dalawang kunbo. May palitan pa na yung isa nga medyo natatakot na sabi niya doon sa kunbo na baka makulong tayo. Sumagot naman yung isa, huwag kang matakot kasi mayroong batas na hindi tayo makukulong, poprotektahan tayo ng batas na yon. Ang problema naman, para lang madepensahan ng mga
dilawan para lang madepensahan nila yung mga namarel. Sinasabi nila na kiso mga Duterte supporter, di ba? Nagkaroon ng lakas ng loob dahil nga sa mga actuation ni dating Presidente Duterte na mahilig magmura sa public. Ang bababaw naman ng mga ang bababaw naman ng mga dahilan nila. Kasi kung kayo sabihin mo na dahil Duterte supporter, gano'n na siya. Hindi ko alam kung anong koneksyon nun. Dahil pala mura? Anong koneksyon nun? Na ang liwaliwanag sa kumbo ng mga bata na ang sandigan nila ay yung Juvenile Justice Act. Hindi ko alam bakit. Sa bagay, kahit ako rin naman, ililihis ko talaga ang atensyon. Kasi nga, paano mo madidepensahan yung ginawa mong batas? Paano mo masasabing hindi palpak kung hindi mo didepensahan? Siyempre, kahit palpak na yun, didepensahan mo pa rin. Yun, nakakalungkot nga kasi nga sa mga bagay-bagay na ganyan, pati ang kapwa natin na nagkakagulo, na samantalang simple lang. Sinabi nga ni Senator Robin na nakiusap mismo yung magulang. Yun na lang sana ang pagbigyan na sana paboran siya na amyendahan na yung Juvenile Justice Act para masabi man lang na may ginagawa yung gobyerno. Kasi nga nakakalungkot na isipin mo, nagbihis pa raw yung mga bata, naglagay pa ng takip sa mukha, naglagay ng sombrero. Alam nila kung saan papasok, alam nila kung sino ang tatargetin. Kaya ako sigurado malaki ang ko na yung mga bata na yun marunong na magbisyo. Malaki ang hinala ko na yung bata na yan marunong na magbisyo. Alam nyo, realidad na yan sa kahit dito sa Metro Manila. Alam nyo yung 11 years old, dahil napapabayaan ng magulang, hindi na aalagaan ng magulang, natuto ng manigarilyo, natuto ng magbit, natuto ng uminom ng alak. Iyan ang tunay na realidad. Kasi nga wala yung magulang pabaya. Hindi naman natin masabing as in na pabaya, kasi kung nagtatrabaho naman ay talagang hindi nila mahaharap ng maayos yan. Uuwi sila sa gabi, baka nasa galaan, or uuwi sila tulog na. Di pag-araw, buwilong-buwilo sila. Kaya nga nakakalungkot man na yung mga magagaling pa natin na defender ng Juvenile Justice Act na talagang pinagpipilitan pa nila na tama, hindi sila nagkamali. Sa bagay, kung ako rin ang gumawa ng batas na yon, bakit ko panindigan ko na walang mali doon. Ang may mali doon yung tao, kasi ginawa niya yung hindi dapat gawin, di ba? Pero doon, di ko naman pinagdasal yung mga gumawa niyan, yung mga nag-endorse niyan, may mangyari man doon sa kamag-anak nila, tapos ipakita nila yung ginawang batas.
kung ano din ang mararamdaman nila, no? Hindi ko hindi ko inaano 'yon Hindi ko pinagdarasal na gano'n ang mangyari. Huwag naman, no? Baka para magising siguro, ano? Para magising sa katotohanan na umabot sa punto na sila mismo ang mabiktima. Yan siguro ang tamang term, no? Na wag naman sana na sila mismo ang mabiktima ng batas na ginawa nila para ano, malaman nila. Tapos ipangalandakan sa kanila yung ano, yung ginawa nilang batas. Paano mo ako ikukulong na minor de edad ako? Payag ako, dalhin mo ko sa DSWD. Di ba? Kaya ang nakakalungkot doon, yung mga magulang na ano, mga magulang na nawalan ng mahal sa buhay. Alam nyo, ginagapang pa yun ng mga magulang. Mabigyan lang nila ng baon, kahit hikaos na ikaw sa buhay. Mabigyan nila ng baon, makapagtapos lang pag-aaral. Tapos ang mangyari, ganun lang. Parehas din yan nung ano. Parehas din yan nung itong mga makakaliwang grupo. Ayun. Doon sila nag-iingay sa mga napatay ng militare. Doon sa Negros, yung 19 na napatay. Kasama nga doon yung dalawa ba o isang estudyante na naka-enkwentro nila. Katulad doon sa Mindoro. Ang alam nung nanay, nag-aaral yung kanilang anak, nasa boarding house. Yung pala nasa kabundukan na may dala-dala ng armas. Yung mga ganun na ano, panatag ka dahil nasa maganda kang eskwelahan. Yung pala, yung anak mo na-recruit na ng mga ano, mga komunistang grupo. Oh. Pero todo tanggi rin sila. Todo tanggi sila. Alam nyo, itong mga nangyayari sa atin ngayon, tuwan-tuwa yan sila kasi nga naano na nila na yan talagang yung mga makakaliwang grupo, yan talaga yung ano, yan talaga yung gusto nila na magkagulo-gulo yung tao sa gobyerno, magkakagulo-gulo yung tao kasi doon sila nakakaroon ng pagkakataon na isaiwar yung mga tao para makita nila na, kita mo? Oh, kung hindi tayo kikilos, hindi mananahimik ang mga yan. Ganon ang ano nila. Ganon ang mga strategy nila na magkakagulo-gulo ang gobyerno para sila mismo makakakilos ng maayos. At gagamitin nilang ano yon, gagamitin nilang sandata yon para makakuha sila ng mga simpatya, lalong-lalo na sa kabataan ngayon. Kaya ganun ang ano yan, iyan ang gustong-gusto nila na magkakagulo-gulo. Oh. Ang problema, talagang binigyan ng ano alam ko, baka naging advisor pa yan, administrasyon na ito. Kaya, ayun, tuwan-tuwa yan sila. So, nagkakaroon ng hidwaan ang ating mga namumuno sa gobyerno. Kasi dyan yan sila nagkaano Iyan ang ginagamit nilang panlinlang. Lalong-lalo na sa mga estudyante. Kasi kung iisipin mo, yan sila yan, yung mga akbayan, yung kabataan party list. Ang dami-dami nang nagpapatunay na bumaba sa bundok, na sila mismo, na-recruit sila, simula dyan, inuunti-unti sila hanggat sa makarating sila doon sa armadong pakikibaka. Oh. Ganon din sa amin nun. Ganon din sa amin nun. Nung ako, 1987. Yan, 1987. Kami nun na mga estudyante. Simula elementary hanggang nag-high school. Kung saan-saan na kami dinadala. Kung saan-saan kami inano. Hanggat sa dumating sa punto na
kailangan na naming magdala ng armas kasi nga nanganganib na kami, nanganganib na kami sa kalaban. Iyon nga yung mga militar. Kaya nung panahon na yon, yung tatay ko noon is mayroon silang business na kupra. At kami, may bahay kami sa bayan, may bahay kami doon sa bundok. Sa madaling bandang huli na pinag-iinitan na yung magulang ko dahil siyempre pag lumuwas yung tatay ko bilang isang government employee, marami siyang nakakausap sa bayan-bayan. At yun, pinagbintangan nila na informer, kaya napilitan kaming lumayas doon sa lugar na yon. At apat kaming magpipinsan, kung saan yung pinsan ko ay mayroon ng patong sa ulo. At tatlong pinsan ko kasi mataas na ang kanilang katungkulan. At ako naman ay medyo paano pa lang ako. Buti nga kamo itong kinakapatid ko ay matagal na doon. Talagang nanindigan siya na kami tumakas, kaya tumakas kami nung panahon na yon. Iyon ang kwento ng 1989. Yan, kaya nakaano ako diyan. 1987 hanggang 1989, mahigit isang taon din. Mga isang taon kalahati. Kami noon, na kami? Sa armadong pagkikibaka na kami. Hindi na ako dumaan dyan sa mga na yan, sa mga rally-rally na yan, hindi na ako dumaan. Kasi direkta kami. Ang nag-ano sa amin, isang mataas, isang commander na taga-Yope. Yun. Kaya yung nangyari sa na yon, yung nangyari sa Samar na yon, hindi ako naniniwala doon na hindi nila alam. Alam na nila yon kasi kumbaga kung susundan mo yung kanilang kung susundan mo yung kanilang conversation, talagang planado. Bukod doon sa testimonya mismo ng mga teacher na yun nga kinukwento ni Senator Robin, kinukwento mismo ng mga teacher na talagang alam ng mga bata kung paano nila ipipersecute, kung paano nila gagawin yung mga bagay na hindi dapat gawin. Kasi nga simula sa pagbihis, pagpalit ng damit, paglagay ng sombrero, paglagay sa mukha para hindi sila makilala, at pag baril doon sa may pinto, pumunta muna sa may bintana, binaril yung taong nandoon sa may pinto. Kaya nga alam nila kung paano bigyan ko na naman kayo ng halimbawa na talagang mga matured ng mga yan, kasi nga batang-bata pa lang namumulat na sila sa hirap, dahil nga sa hirap ng buhay, lalong-lalo na sa probinsya. Mga magsasaka yan alas 6 pa lang ng umaga, ginigising na ng magulang yan. Yung iba magpunta ng laot kasi bandang Samar yan. Yung iba magpunta ng palayan, magtanim ng palay. Kaya namumulat na yan sila. Bata pa lang, 8 anyos, 9 anyos, tumutulong na sa magulang yan. Ito lang yun dyan sa amin. Anak ng drug addict. Sa 7 taong gulang. 7 taong gulang marunong na siya mangupit. Marunong na siya mamalimos. Para lang ma-survive niya yung sarili niya. Ibig sabihin, nag-iisip na siya kung paano niya i-survive yung sarili niya. Kasi nga, yung
yung nanay walang trabaho, yung asawa adik na, nababaliw na sa nasiraan ng bait. Biruin mo, maakyat na sa bubong. Anong gagawin ng bata pag nagugutom? Pag hindi mangumit, manghihingi ng barya-barya. Kaya ang nangyari, yung isa 9 years old na rape. Na-rape siya ng 70 years old na isang addict din. Kasi nga, nung una, lagi niyang binibigyan ng barya, Hanggat sa pumupunta na doon yung bata, paggising sa umaga, pag alis ng magulang, i-scare na kaagad, pupunta doon sa matanda. Ang ginagawa ng matanda, para lalong mapalapit sa kanya, bibilhin ng lugaw, pakakainin, bigyan ng barya. Hanggat sa panatag na, siguro, bangag na yung matanda, na-rape ngayon yung bata. Isipin mo yun, 72 years old, ni-rape ang 9 years old. Ngayon, gustong kunin ng DSWD, hindi naman pumayag yung padrasto. Kasi nga, kaya naman daw nilang alagaan. Ngayon, yung bata, ganun pa rin. 13 years old na, mature na yung bata. 13 years old mature na. Alam niya na kung paano, marunong na nga magsaing 13 years old. Marunong na magluto ng ulam. Dahil gusto niyang mabuhay sa sarili niya lalong-lalo na sa probinsya. Sa probinsya, pagising niyan, alas 4 ng madaling araw, lalaot yung magulang. Kung sa tabi ng dagat, lalaot yung magulang. Uuwi yan mga alas 11, alas 12 ng tanghali. Baka wala pang mga almusal yung bata. Or pumasok na sa eskwelahan, mga walang kain. Tapos mabubuli pa doon sa eskwelahan. Kaya yung pag-iisip nila, iba talaga yung kung nababarkada na, nakakatik na ng mga sigarilyo, nakakatik na ng alak. 13 years old, 14 years old. Marunong nang magbisyo. Kasi doon nila nakikita kung paano, parang doon nila nakikita yung parang masayang-masaya sila. Kaya dapat talagang magkaroon ng tuloy-tuloy na intervention. Iyon nga lang, kung wala naman talagang, kahit ang pamahalaan, hirap na hirap din sa pag-isip ng kung paano maibsan yung kahirapan, ay wala talagang walang intervention na mangyayari hanggat sa umabot na sa punto na ganyan. Diba? Nakakalungkot lang na yung mga magagaling nating andoon pa sila, nagbabangayan pa. Ayan, nangyari na. Kaya yung mga tatakbo ngayon na kapitan, mag-isip-isip kayo kung paano huwag nyong isipin na tumakbo kayo para lang yumaman kayo. Huwag nyong isipin na tumakbo kayo para magnakaw lang. Isipin nyo na kung nangako kayong maglingkod kayo ng tapat, maglingkod kayo ng tapat. Huwag na yung makahawa kayo ng budget. Hindi nyo na alam kung paano nyo budgetin hanggat sa natuto na kayong magbisyo, pati kayo natuto na magnakaw. Isipin nyo yung kung anong ikagaganda nung kasi kayo ang tumatayo ng bilang magulang ng barangay. Huwag na kayong magpadikta kung kani-kanino. Kasi nakakalungkot na parang wala na tayong katahimikan. Wala nang parang wala nang nagagawa ang gobyerno. Yan. Nasasamantala naman kayo ng mga komunista. Doon sila nakakakuha ng doon sila nakakakuha ng mga maraming nalilinlang. Yan, lalong-lalo na sa kabataan na estudyante. Pag nakikita nilang ganun na, nahilot-hilot pa, wala na, hanggat sa sumama na doon sa
hanggang doon sa sumama na doon sa mga nagrarally. Yan ang umpisa hanggat sa bilog na yung ano na, yung pag-iisip niya ay revolusyon na. O, yun na yung ano nang iniisip nila na yung magulang nila ay yung bayan na. Ayun. Doon na ililipat yung sa kabundukan kasi kumbaga sa ano, hinog na, pwede ng pakawalan. Kasi yung utak niya, utak terorista na eh. Kaya sana naman, ano, lalong-lalo na yung mga magulang, wag nyong hayaan na basta nag-iwan lang kayo ng baon sa maghapon, wag nyong hayaan na ganun. Total, may mga ano naman may mga cellphone na ngayon, may mga mumurahin na cellphone. Dapat oras-oras na monitor nyo pa rin. Kasi karamihan ngayon, lalong-lalo na yung nakikita nila sa komunidad nila na parang baliwala na sa kanila yung mga bisyo. Yun ang mga nakikita nila. Siyempre, nagiging curious sila. Parang maganda yata yung ganun eh. Gusto rin nilang matikman. Alam niyo yung mga bata, mga ano yan eh. Kumbaga sa ano, adventurer. Gusto nilang subukan lahat yung kanilang nakikita. Alam nyo ngayon yung ano, yung sinasabi ko sa inyo na yung narip na 72 years old, 13 years old na. Nauutusan na ng mga poser. Bibigyan lang nila ng 20 pesos. Utusan na nila, absuelto na. Pag nahuli, absuelto. Kasi nga, walang kulong eh. Ginagawa na nilang runner. Wala. Yung magulang, ano. Yung magulang, baliw na rin yung magulang. Pero yun mo, umaakit na sa bubong kasi may humahabol daw sa kanyang 10 lalaki na may mga itak. Wala namang ano. Susunugin daw yung bahay kasi marami daw sumisilip. Yan ang mga nakakalungkot, mga pangyayari. Kaya ayun, rally kayo ng rally. Iyon ang i-rally nyo, iyon ang i-ano nyo sa rally. Hindi kung ano-ano ang ano nyo. Yung flood control natin natakpa na. Wala na, nananahimik na yung flood control. Halos trilyon din yun. Saan napunta yung pira? Kung ang gagaling ng mga congressman, saan napunta yung pira? Presidente na mismo ang nag-announce na may nakawan. O saan nila dinala yung pira? Diba? Kaya, ewan ko dito sa ating mga ano, gusto nilang pagtakpan. Gusto nilang pagtakpan na walang ano, pananagutan. Sabi nga ni Erwin Tulfo, mag-move on na lang. Kalimutan na natin yung flood control na yan. Kasi nga, mali-malit ang nakarating sa kanya eh. Maniwala ba kayong hindi totoo? Eh kung siya nga mismo, umamin siya na niloko niya ang Amerika eh. Para lang daw mabuhay yung kanyang pamilya, di ba? Pinagmalaki niya pa nga kahit naman sino. Pwedeng gawin yan kasi nga nakasalala yung buhay ng pamilya. Pwede naman talaga. Pero kung manloko ka, hindi pwede yun. Di ba? Di parang pinakain mo na rin yung pamilya mo nang galing sa masama. Kasi niloko mo yung Amerika, biruin mo. Eric Sylvester. Yung pala, Erwin Tulfo. Hindi ko alam bakit anong nangyari din sa Comelec, bakit pinayagan nila na tumakbo yan. American citizen. Yan lang. Kaya ayan tuloy. Galit na galit yung kanilang kuya, si Bin Tulfo.
Babalasahin niya daw. Yan. Makakatikim daw. Makakatikim daw kayo kay Bintol po, doon sa kuya nyo. Bahala kayo dyan, ha. Kaya, mas maganda pa siguro kung yung nanalo si Bintol po. Baka binira ng binira itong ano na ito, administrasyon na ito. Hindi ko lang kasi siyempre iba na talaga pag nandyan na nakaupo na eh. Iba yung pressure eh. Kung si Erwin mayroon talagang anomalya, mapipressure talaga siya. Si Joel Villanueva nga, paiyak-iyak pa. Si Escudero, paiyak-iyak pa. Tapos pasumpa-sumpa pa na walang iwanan. Kahit magkakulungan, yung pala si Jinggoy lang pinakulong. Ay nako, nakakatawa tong mga natin eh, mga senador natin. Sayang, hanga sana ako diyan kay Escudero eh. Kababayan ko pa naman yan. Sabagay, di ako magtaka doon nga sa kanila, napakarami pang rebuilding NPA, dami pang terorista doon. Doon sa kanila. Samantalang naging gobernador siya. Pero marami naman siyang nagawa doon. Pinalaki niya yung mga kalsada. Yan nga lang, hindi niya na yung mga terorista. At ngayon, sinira niya na talaga ng gusto yung pangalan niya. Isipin mo, ginawa niya. Pasumpa-sumpa pa sila na walang iwanan kahit magkakulong-kulong. Natawagan lang ng Malacanang nagkandara pa ng lumipat sa kabila. Yeah. Iyan ang mga dapat na mga hindi binoboto. Yung mga natao na ganyan, walang mga paninindigan. Baka mamaya sasabihin, huwag kayong mag-alala, ipaglalaban ko kayo. Tapos nung kasagsagan na ng labanan bigla kang iiwanan sa ere. Di ba? Kasi ganun ang ginawa nila eh. Tapos ayaw nilang tawagin na traidor. Di ba? Yung isa pastor pa, preacher pa. Yun pala, may problema din yata yung tatay. Kaya wala silang baka inanuhan ng prenesir lang Hindi lang ikaw makulong, pati tatay mo. Di tapos. Iwan kayo sa ere para kayong itchas na pagkatapos ilabas. Di man lang nilingon. Di ba? Tapos sabihin magtrabaho. Sinong niloko nyo yung lilong yung panot? Di ba? Sa susunod, tandaan nyo yung mga pangalan na yan. Sino bang mga pangalan na yan? Escudero, Villanueva, Zubiri, sino pa? GB Ejercito. Yan, mga yan. Mga balimbing yan. Tapos bandang huli, magkano yan? Alam nyo, malapit na, 1 taon na lang. September next year, paila na ng kandidacy. Yan, paila na ng mga kandidacy. Ngayon yung mga senador, dahil ang Pilipinas ay napakalaki, pati ang presidente, 1 year talaga ang preparasyon yan. Pag kayo tatakbo ng pagka senador. Kaya itong dalawa na ito, si Escudero at saka si Villanueva, pati si Zubiri, medyo ito lulutang-lutang ito, parang bangka na walang katig itong dalawa na ito. Itong tatlo na ito. Pagdating ng 2028. No?
Siguradong hindi malilimutan yan. Kaya, tingnan nyo. Isipin, hindi nila naisip si ano? Hindi nila naisip si Tolentino. Di ba? Si Senator Tolentino. Oh. Na sabi, trabaho tayo, trabaho tayo, trabaho, trabaho. Bandang huli, bumaliktad. O, anong nangyari sa kanya? Sa kangkungan siya pinulot. Sa tingin ko, uulit pa kasi panay na ang ikot. Kaya ngayon, marami ngayon ang siguro, aywan ko lang, kung talagang papalarin pa sila. Katulad ni Rapi Tulfo, si Rapi Tulfo, ano yan? Re-electionist din yan. Di ba? Nung nakaraang taon, di ba? Ilan ang mga matitikas ng nakaraang taon? Bong Revilla, Tolentino, Hunasan, sino pa ba? Matitikas, apat o tatlo ang matitikas ng nakaraang taon na hindi talaga nakalusot. Sayang yung kamyas nagkakandalag lang, daming kamyas. Kaya wag tayong palilin lang. Maraming mga napakaraming pwedeng wag yung pabalik-balik na. Tingnan nyo yung tingnan mo yung mga yan. Ang tanda-tanda niya dyan sa Senado. Anong nagawa? Anong nangyari sa Pilipinas? Wala man. Lalong naghihirap. Kaya dapat, pag wala kang nagawa sa loob ng 6 na taon, huwag ka nang umulit. Diba? Dapat ganun ang mindset nating mga butante. Isulat na natin yan. Pag wala nang nagawa, huwag nang paulitin. Ayun lang, pag mga idol kasi, idol talaga eh. Diba? Napakaraming pupwedeng mga bago na maglingkod. Kaya sa 2028, tingnan nyo talaga ng maigi. Kaysa naman 6 na taon kayong magdusa, 6 na taon tayong magdusa. Tingnan mo ang nangyayari ngayon. Sa bagay, panalong-panalo ngayon yung mga kababayan natin na OFW kasi magkano na ang dollar ngayon? 60 ang dollar, kaya panalong-panalo sila. Ibig sabihin, magpadala ka lang ng $100, 6,000 na yun. Malaking bagay na yun sa ibig sabihin, nakasave ka na doon. Kasi kadalasan magpapadala ka $200, $300. Ngayon, kung magpadala ka ng $300, halos 20,000 na. Di ba? Kaya tuwan-tuwa ngayon yung mga OFW natin kasi nga ang taas na ng dollar. Iyon nga lang, yung taas ng dollar, wala ding kwenta kasi nga ang taas din ng bilihin. Diba? Alam nyo sa amin, wala kang mabili bigas na makabili ka ng 50 kilos na bigas. Pag mainit mo lang pwedeng kainin. Pag malamig na, pag ibato mo sa kaaway mo, baka bukol ang ulo. Napakatigas eh. Kailangan may sabaw. Sabawan mo sang katutak. Kung ang ulam mo walang sabaw, pag gulay-gulay ka lang, patuyo-tuyo, di haba-haba ang liig mo ngayon kalulunok. Si matigas. Yan ang mabibili mo ngayon ng 50. Tapos dati yung mga tumpok-tumpok na tag 30, wala na, tag 50 na ngayon. Tag 60 na. Wala ka nang makitang
Grabe na ang ano, talagang ano, pahirap na ng pahirap ang buhay. Kaya pag hindi ka marunong dumiskarte, wala. Kahit anong laki ng sahod mo, walang mangyayari. Pag sumahod ka ngayon ng 15, magkano ngayon ang minimum? Nasa 16. Eh kung ang bahay mo 4,000, di magkano na lang kaagad? 12,000. Kung ang budget ng anak mo 200 araw-araw pamasahe, di 50 yung baon, 250 araw-araw. Kwentahin mo yun sa loob ng ano, kwentahin mo sa loob ng 26 days. Kasi wala kang ano, wala kang Sabado, Linggo, 8. Aha. Martin Romualdez, yo. Diba? Yung kwentahin mo ngayon yung nabawasan na kaagad ng ano kasi 4,000 yung ano, 4,000 yung upa mo sa bahay. Yung tubig ilaw mo, sabihin mo na 2,000, 1,000 sa ilaw, 1,000 sa tubig. Di 6,000. Magkano na lang? Di 10. Sa 250 sa 24 days. Halos wala nang natira. Wala na. Kaya umpisa ka na naman panibagong utang. Diba? Master Romualdez, yan, shout out. Kaya grabe na ang ano ngayon, grabe na ang dati may makikita kang upahan na bahay na 3,500, 3,000. Ngayon wala na. 4,000 na talaga. Tapos pag natutulog na yung mga anak mo, hakbang-hakbangan mo na lang kasi napakaliit. Alam niyo mga boss, nasubukan ko yan, yung nangupahan ako sa may Banawi banda. Pag nakabalagbag ka nakahiga, hindi ka makaunat. Nakataas yung tuhod mo. Ang anak namin noon, isa pa lang. Di 3 na kaming nakahiga. Pag may bisita kang pang-4, nakalihis na doon sa may paahan nyo. Naka-slide na. Kung may bisita kang mag-asawa, makikitulog ngayon sa'yo, nakaupo na lang. Meron akong isang kaibigan sa nabutas. Ang upahan nila, para lang talaga sa kanilang dalawa. Kaya pag natulog sila kasama yung bata, nakatagilid na sila. Pag nakatihaya silang dalawa parehas, maiipit na yung bata. Grabe, pero 1,500 pa rin ang upa. Maglalakad ka pa simula sa Pampang, siguro mga 150 meters. Lalakaran mo yung Tulay Kawayan. Kaya pag mag-itchas ka, lagapak doon sa tubig. Ng araw sa nabutas yun Hindi ka pwedeng makatambay-tambay sa labas ng bahay mo kasi 3 kawayan lang yung daanan nyo Diba? Kaya ang buhay talaga pahirap ng pahirap. Yan nga lang, ang mga Pilipino talaga, survival talaga ang mga Pilipino. Napakagaling ng mga Pilipino. Diyan naman ako humahanga dahil kahit anong hirap ng buhay, talagang kaya nilang i-survive. Yun nga lang, kanya-kanyang paraan. Mayroong napunta doon sa tulak. Tulak dito, tulak doon. Kanya-kanyang paraan. Yung iba namamalimos. Yung iba nang-hold up para lang mabuhay. Di ba? Sabi nga ni Erwin Tolpo ginagawa niya yan para lang sa pamilya, para lang mabuhay, di ba? Kahit man loko ka, okay lang. Para lang mabuhay. Di ba? At least umamin siya.
totoong umamin siya, di ba? Kaya dapat sa susunod wag nang anuhin yan. Puro lang kayabangan. Sabi niya, pagtatampalin niya si Pangilinan, pag naging senador siya, kasi nga yung ginawa niyang Juvenile Justice Act. Sabi niya, pagsasampalin niya si Pangilinan. Anong nangyari ngayon? Magkakampi pa sila. Dipinsahan pa silang dalawa. Diba? Dinidepensahan pa nung si Risa Ontiveros. Wala yung si Tulpok. Aywan ko, bakit nanalo yan? Sinabihan ko na sila, walang magagawang matino yan. Sa bagay, yung mga tao ko naman, nakinig naman sa akin. Kaso lang, sa sobrang daming nauuto nila na pag bumira sa radyo, akala mo napakatapang. Wala. Ganun talaga ang buhay. Maraming nalilin lang. Ngayon, asaan ngayon yung sinasabi niyang pagsasampalin niya doon sa na yan? Sa Juvenile Justice Law. Kinain niya yung, kumaga pagkatapos niyang niluwa, kinain niya. Magkakasama pa sila eh. Yan. Talagang, ewan ko anong nangyari sa Million March daw. Nakita ko kanina, wala pang 150 doon sa Diwasang Bonifacio. Pero baka doon lang ang starting point nila. Sa, kasi sabi naman nila sa People Power Monument. Puro dada lang. Kaya na yan, kaya hayaan lang natin. Dahil kuda ng kuda, sablay siya. Kaya, sira sa sarili niya. Tama, sira talaga siya. Kasi kinain niya lahat ng kinain niya lahat ng sinabi niya eh. Ngayon, asaan siya ngayon? Kasama-sama niya. Si Risa Ontiveros, sabi niya. Doon sa PhilHealth. Grabe ang sigaw niya sa radyo. Kaya daming humanga sa kanya. Ngayon, asaan siya? Magkasama sila. Kaya, dapat iyon ang sa bagay, ako maintindihan ko, hindi makapalag kasi 8 malita sa kanya eh. Diyan makikita ang tao kaya sa 2028 ang hatol. Yan. Ganon ang natin. Kaya kami, Boss Martin Romualdez, Mr. Romualdez, pag nagra-rides kami, doon sa lahat ng makakausap ko doon, talagang pinapaliwanag ko sa kanila ng maayos. Wala tayong magagawa ngayon kasi pag sabi nga nung Batikan na broadcaster nung nabubuhay pa si Totoy Talastas sabi niya ang tubig na malakas ang agos, huwag mo salubungin kasi malulunod ka diyan. Tingnan mo si Jingo Estrada, sumalubong, di kulong siya. Si Joel at saka si Kiso, umayon sila sa baha, di absuelto. Ilan kagad yung naabsueltong kaso sa kanya? 3 ba yun o 4? Na plunder. Di absuelto siya. Si Jinggoy, lumaban siya, di kulong siya ngayon, nagdudusa siya. Kaya tama yon. Ang hatol talaga sa 2028. Nag-rides kami nung last May 2024. Doon kami nag-charity sa Porac, Pampanga. Yan, kausap ko rin doon yung mga leader ng Katutubo na ITAS. Matik yun. Babalik kami doon ng 2027. Babalik kami ng 2027 doon. Talagang ipapainal na namin para masarado na namin ang usapan. Talagang dati Marcos sila pero ayaw na nila. Ayaw na daw nila. Kasi nung lumuwas daw sila ng Manila noong December, pinaguhuli sila. Kasi yung mga ITAS, lumaluwas yan dito yung, di ba kung makikita nyo. Kaso lang tinatalo na sila ng
tinatalo na sila ng mga badyaw. Eh sabi niya, pinaghuhuli kami ng pulis. Kaya umuwi kami ng malungkot. Wala kaming napamaskuhan. Ayun. Masaklap na katotohanan. Kaya sabi ko, nakita nyo na ang masaklap na katotohanan. O di, alam nyo na ang dapat nyong gawin pagdating ng 2028. O di, agree sila lahat. Kaya, ayun, kahit saan kami mag-rides, makakuha lang ako dyan ng 4-5. Mapapayag ko lang sila. Oh, yung 4 na yun, may anak yun na taga-4. Ilan na kaagad yun. Yung 4 na yun, plus silang 2 mag-asawa, 8 kaagad yun. Eh kung may anak yun na taga-4, malaking bagay yun. Paunti-unti lang, makukuha natin yung bandang huli. Kaya, huwag tayong panghinaan ng loob kahit malakas. Huwag tayong pakakampante kahit malakas ang pambato natin. Kasi, baka yung iba niyan ma-brainwash, lalong-lalo na yung mga vlogger na bayaran. Nako, alas 5 na yata. Alas 5 na nga. Lalong-lalo na yung mga vlogger na bayaran. Nako, magagaling yun brainwash. Kaya huwag tayong pagkakampante, dapat magsipag tayo ng magsipag. Last 28 May 28 nag-swimming din kami doon sa Lao, Zambales pala. Ayun, yung mga nakausap namin doon talagang hindi na daw magbabago ang kanilang isip kasi sinuportahan din nila nung una. Lalong-lalo na nakita. Ang kinaganda pa doon, yung kanilang congressman. Sino yung congressman doon? Yung pinakamaingay doon sa yung pinakamaingay doon sa isa sa pinakamaingay doon sa sa anong tawag noon? Nung last year, yung mga kasama ni Dan Fernandez. Yun. Kaya sabi ko, yan, huwag nyo nang bigyan ng pagkakataon kasi walang magagawa yan. Meron kayong panlaban na malakas, doon na kayo. Yun, marami na naman tayong napag-usapan kaya maganda yung huwag tayong maglagay kung anong topic para mas marami tayong napag-uusapan. Kaya nagsimula doon sa mga rally-rally. Alright, dahil alas 5 na, baka lumargada na kami. Maraming salamat po sa inyong lahat. Boss Romualdez. Ayan, Romualdez Tambi. Ayan, maraming salamat sa iyong pagdaan. Kay Eugene Ray Villanueva. Sa lahat ng mga sumilip, maraming salamat. At kay Mami Mercy Calunod. Ayan, maraming salamat. Ingat po kayo sa inyong trabaho. Ayan, pagpalain tayo ng Panginoong may kapal. Gabayan tayo lagi. Yan. Kahit anong hirap ng buhay, huwag tayong umisip ng masama. Yan lang ang ko sa inyo. Yan. Lumaban ng patas. Huwag tayong gumaya kay Eric Sylvester. Yan. Ganda nga po sa inyong lahat.